Inubo ka? Sana more spot. Ay, nakulaan sa pintura. Under renovation pa po yun. Walk. Uy, Vince, yan. Narangan si Janela. Sayang to, parang maganda kasi parang hindi natapos. Ay, no. Tanya Morse Family Memorial. Ano yun? Tanya Morse. Wala din na yata kaya ng memory mo eh. Mukhang bago pa lang to. 14 gig yan eh. 4 minutes na lang eh. Ang alin? Ah, pag sa video. Bakla no? Mukhang bago pa lang to. Bago pa nga lang to. Kasi picture naman. Kakunti pa lang eh. Hindi nakafocus na. Hindi nga. Picture nga kasama yung gym. Paano ano?